Now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kahit kailan, hindi ko mahihigitan ang pagmamahal na nabigay niya sa akin. Itago niyo ako sa pangalang Bea at ito ang aking secret file. Akala ko noon, hindi totoo ang unconditional love. Yung love na walang hinihinging kapalit. Yung love na parating andyan kahit hindi mo siya kasama. Yung love na never magiging makasarili. At higit sa lahat, yung love na hinding-hindi mawawala kahit anong mangyari. Pero nagbago lahat ng pananaw ko nung nakilala ko siya. College pa ako noon. Kasama ko ang kaibigan ko nung kitain namin siya sa isang probinsya. Nung una, hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Takot ba? O saya? Ewan. Pero siguro, normal lang naman yun kapag may kikilalanin kang bago. Naiilang ako sa presence niya. Hindi ko siya kinakausap. Oo, tinitingnan ko siya pero mas madalas niya pa rin kasama yung kaibigan ko. Kahit na alam ko na mas dapat ko siyang i-close kasi nga sa amin siya titira. So natapos ang mahabang biyahe at dumating kami sa bahay ko. Mabuti na lang at natanggap siya ng mommy ko. Tapos sobrang natuwa sa kanya yung nakababata akong kapatid. Siguro dahil na rin nakakita siya ng bagong kalaro. Ilang araw rin ang nakalipas at naging close na kami. Marami akong nalaman tungkol sa kanya. Ilan na dun yung takot siya sa kulog at mga maiingay. Tapos hindi siya mabilis magtiwala sa mga bagong taong kakilala niya lang. At hindi siya mahilig uminom ng tubig. Minsan, hindi ko maintindihan ang mga kilos niya pero madalas napapasaya niya ako. Sa mga simpleng ngiti niya. Sa madalas na pagsunod niya sa akin kung saan-saan. At sa pagiging malambing niya. Paminsan, dumarating sa puntong puro ako problema. Tapos, siya lang yung nakakausap ko. Napapagaan niya yung loob ko every time na matatapos akong magkwento tungkol sa mga problema ko. Kapag aalis ako, nakikita ko yung tuwa sa mga mata niya. Lalong-lalo na sa pagbalik ko. Madalas, kumakain kami ng sabay. At sa lahat yata ng sulok ng bahay, kung nasaan ako, nandoon din siya. Hanggang sa graduate na ako ng college, magkasama pa rin kami. Pero syempre, hindi naman pwedeng magsama lang kami palagi. At maging masaya lang palagi. Kailangan ko rin magtrabaho. Naging busy ako sa work ko. Dumating sa puntong gabi na ako umuuwi kasi malayo at traffic. Ganun yung laging biyahe ko. Madalas kapag umuuwi ako, tulog na siya. Pero sa sofa, sa sala niya ako hinihintay. Araw-araw, naging ganun yung siste namin. Ilang taon din ang lumipas, pero hindi pa rin siya nagbabago. Sasalubungin niya pa rin ako ng may ngiti sa kanyang muka at yayakapin niya ako ng pagkalambing-lambing. Nagdaan ang panahon, marami rin akong pagsubok na pinagdaanan. Siya yung totoong nakasama ko sa hirap at ginhawa. At sa tuwing titingnan niya ako kapag kinakausap ko siya, makikita ko rin sa mga mata niya na mahal niya ako. Kahit kailan hindi ko siya nakitang napagod sa akin. Lalo na sa pag-comfort sa akin. Simula nang madalas na siyang maiwang mag-isa, doon ko na napansin na malungkot siya. Nangihina
Pero walang nagbago na sa tuwing makakasama niya ako ng matagal. Nandun pa rin yung bond namin. 1 taon pang lumipas nung napansin kong parang may iba sa kanya. Siguro dahil na rin sa lungkot, tsaka sa pag-iisa. Nagiging matamlay na siya. Walang kibo, laging nasa isang tabi, at madalas tulog. Naisip ko baka kasi nagkakaedad na siya. Kaya naiiba na yung hilig niya. Hanggang sa dumating ang pinakamalaking problema na kinailangan kong harapin. Nagkasakit ako sa ospital ng matagal. Sabi ng doktor, sa kidney daw ang tama ko. At medyo malala. Kaya ayun, na-ospital ako ng matagal. Hindi na rin ako nagtaka kasi sobrang hilig ko sa maalat. At hindi ako mahilig uminom ng tubig. Days pass by. Nag-aalala na ako. Kasi yung mga kapatid ko lang at sila mami ang pinabibisita. Hindi siya pwedeng magpunta sa ospital. Pero nakakasama niya pa rin naman yung mga kapatid ko para masigurong okay lang din siya. So, gumaling ako sa sakit ko at hindi ko maitago ang excitement ko sa pag-uwi kasi makikita ko na siya ulit. Pagbukas ko ng pinto, agad siyang tumakbo papalapit sa akin. Niyakap ko siya ng sobrang higpit. Sobrang ingay niya at marami siyang sinasabi na hindi ko naman din maintindihan. Siguro, sobrang natuwa siya sa muling pagkikita namin. Naisip kong maiksi lang ang buhay at walang kasiguraduhan kaya palagi ko na siyang sinasama sa labas para kumain tsaka gumala kapag wala akong trabaho. Pagkaraan ng ilang buwan, tumamlay na naman siya. Malungkot tapos madalas walang ganang kumain. Parang palaging pagod. Nung una, pinagsawalang bahala ko kasi dati na rin naman siyang naging ganun. Kaya ginawan ko na lang ng paraan para maging masigla siya. Pinapasaya ko siya ng gusto. Pero parang walang nangyayari at mas lalo siyang tumamlay. Patamlay ng patamlay. Hanggang sa nagkasakit na siya at madalas sumuka kahit wala namang kinakain. Doon ako nag-alala. Noong nagsuka siya ng dugo. Nag-decide ako na dalhin siya sa pinakamalapit na doktor at doon nagpa-check up kami. Ang sabi ng doktor, malala na ang tama niya. Ang hindi ko matanggap ay sa kidney. Sa kidney rin yung tama niya. Kinonfine siya ng saglit at dumating na sa puntong kinausap ako kasi wala na raw magagawa. Sobrang lala na ng sakit niya. Hindi ako pumayag sa sinabi ng doktor at syempre sinabi ko sa kanila na gawin ang lahat. Kasi hindi ko kaya. Hindi ko kayang mawala siya. Huwag siya, please. Huwag ang best friend ko. Bakit siya pa na lagi kong kasama? Bakit siya pa na nakakaintindi sa akin? Bakit siya pa na hindi nagkulang sa pagpapagaan ng loob ko tuwing may problema ako? Ang dami ko pang pagkukulang sa kanya. Ang dami ko pang hindi nagagawa kasama siya. Iyak ako ng iyak habang nagdarasal na wag siyang kunin sa akin. Kagagaling ko lang sa problema, sa sakit. Bakit siya naman ngayon? Lalong bumuhos ang luha ko nung nakita ko ang ibang pamilya na umiiyak na sa pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Hawak-hawak ko yung best friend ko habang tinatawagan ko ang pamilya ko. Kitang-kita ko sa dalawang mga mata ko na nahihirapan siya. Nakatingin siya sa akin. Gusto niya pang lumaban, nararamdaman ko na pinipilit niyang lumaban. Pero hindi ko na kaya yung nakikita ko.
yung nakikita kong sobra siyang nahihirapan. Alam ko na gusto niya ring lumaban kasi dahil sa akin. At dahil doon, hindi ko na talaga mapigilan ng buhos ng luha ko. Hanggang sa sinabi ko sa kanya, Cole, baby, sige na po. Kung hindi mo na kaya, kung nahihirapan ka na, okay lang ako. Naramdaman ko yung iyak na munting aso sa mga kamay ko. Yung aso na nakasama ko ng 6 na taon. Kasama ko matulog gabi-gabi. Siya yung kasama ko nung mag-isa ako at meron akong problema. Hindi ko rin maiwasang isipin sa sarili ko na baka kasalanan ko. Baka kinuha niya yung sakit na sa akin dapat. Baka kaya ako gumaling kasi siya yung nagsilbing anghel ko na nagligtas sa akin. Hanggang sa huling hininga niya. Naisip ko na ang dami kong pagkukulang sa tanging nilalang na nagbigay sa akin ng unconditional love. Na sana hindi ko siya palaging iniwang mag-isa. At sana mas napasaya ko siya. Higit pa sa nagawa niya sa akin. Pero alam kong hindi ko kaya. Kasi kahit kailan, hindi ko mahihigitan ang pagmamahal na nabigay niya sa akin. Pero alam ko sa sarili ko na habang buhay, nasa puso ko siya. Sana totoo yung mga nasa pelikula, no? Sana nare-reincarnate talaga ang mga aso. At sana makita ko uli ang mahal ko. Hanggang sa muli, Cola. Muli, ako si Bea. At ito, ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.